1, 2, 3, come on! Hello guys! Welcome back to my channel! So, bagong-bago ka pa lang sa channel ko, please consider subscribing. And today's ang video natin ay yung aking Lazada haul. So, yung mga nabili ko sa Lazada. So, first muna, yung nabili ko is yung mermaid brushes. So, ito, yung mga mermaid brushes na nabili ko, pang eye shadow and eye brushes. So, ayan. So, 10 pieces lang to. And so cute niya, diba? Price nito, I think, nasa 120 sa Lazada. Pero, nagbabago-bago din kasi yung price eh. So, 10 pieces na brush, eye brushes siya. And then, meron siyang para dito, sa highlighter. Tsaka yung mga blending brush para sa ating eyes. Nag-a-apply tayo ng eyeshadow. So far naman yung mga brush niya is medyo durable naman siya. Na-try ko na yung iba dito. And ang cute lang kasi niya. Mermaid brushes. So, again, 120 pesos lang yung bili ko dito. Next naman ay yung ating eye brushes pa din. So, ito ang dami niya, oh. So, 20 pieces to. And, ang price nito is 70 pesos lang. So, sulit na sulit. Diba? Itong mga eye brushes na to, medyo matibay naman siya. Durable naman. Pero, sa price niya, diba, worth it talaga siya. So, again, nabili ko dito is 70 pesos lang sa Lazada. And, next naman is itong makeup organizer. Yan, pag nagta-travel ka. And then yung loob nito. Ganito siya. Meron siyang mga compartment. Yan, pag gusto mo ilagay dito, yung mga face mist mo, yung mga foundation, yan, sa mga bottle, pwede yan. So, ang bili ko dito is nasa 60 pesos lang. So, pag nagta-travel ka kasi or gusto mo na ilagay lahat dito, pwede rin skincare mo dito ilagay mo. So, ito 60 pesos lang bili ko dito. Siyang kasama, ito, nasa loob nitong organizer. Yan, ito. Meron siyang maliit na pouch na pwede mong i-attach doon. Pwede mo lagay dito yung mga lipstick mo, lip gloss. And then, may kasama din siyang para sa mga brushes. Kung gusto mo ilagay dito yung ibang brushes, yan. Diba? Protected siya. So, ilalagay mo lang siya dun sa organizer. Yan. So, ilagay natin siya dito. And then, itong maliit na pouch na free. Free lang yun sa loob nito. Next naman natin is yung charger. Ito, Samsung charger. So, dalawa yung nabili ko nito para sa niece ko and then sa mother ko. So, ang bili ko dito is 105 lang. Working naman siya. Tsaka, meron siyang, ito yung charger, and yung cable niya, Samsung, para sa Samsung. So, 105 lang to. Next naman natin is, ito, pang, siya, pang kusina. Itong mga iba't ibang size ng peeler. Yan, pang balat ng mga vegetables. So, tatlo siya. Medyo disappointing nga lang tong isa dito kasi parang, ayan o, meron siyang, I'm not sure kung rusty siya. Ayan, may rust. So, bili ko dito is 135 lang. Ayan. And then, next naman is knife. So, tatlong knife to kasi buy 2, take 1 siya. So, ayan. Kasi sabi ni mama, yung mga knife daw namin medyo mapurol na. So, ito, tatlo siya. Buy 2, take 1. Bili ko lang dito is 252 pesos. Ayan. And then, last but not the least, medyo may kamahalan ang ating ultrasonic cleaner. Ayan. So, sa mga nagtatanong kung para saan to, may separate video ako dito pwede mong panoorin para malaman mo kung para saan to. But anyway, bigyan kita ng konting feedback. Meron na kasi ako nito dati nung nagtatrabaho ako overseas. So,
Panglinis to ng mga jewelry, mga glasses, tsaka yung ibang mga maliliit na metal tools, kagaya ng mga nipper, yung panglinis ng kuko, yung pusher, ganyan, yung mga ganun. So, maganda to panglinis. Panoorin nyo na lang yung video review ko about dito. Okay? So, yan lang ngayon yung ating mga Lazada haul, and I hope you like it. And pwede nyo rin check yung Lazada, makikita nyo doon may mga iba't ibang sale sila. And I hope you enjoy, and then see you sa next video. Bye!